Spearhead Radio. Mga balitang makatotohanan. Mga impormasyong walang halong kasinungalingan. Para sa kapayapaan at pagkakaisa ng sambayanan. Ito ang nag-iisang virtual radio ng inyong Philippine Army sa Kabisayaan. Spearhead Radio. Spearhead Radio. Mga balitang makatotohanan. Mga impormasyong walang halong kasinungalingan. Para sa kapayapaan at pagkakaisa ng sambayanan. Ito ang nag-iisang virtual radio ng inyong Philippine Army sa Kabisayaan. Spearhead Radio. Ang tagsa-tagsa may dako nga papel nga ginahawiran sa aton komunidad. Madasig nga malabot ang katinaran kag kauswagan kung nagatingob kag nagahiliusa ang tanan. Madasig nga maangkon ang kasulhayan kung ang tanan nagabuliganay nga ginahugpong kag ginapapag-on sang isa ka handom. Bayanihan sa Kauswagan. Programa nga magadulong sang matuod kag mapuslanon nga mga balita kag impormasyon sa mga pagpaninguha sang gobyerno, pribado nga sektor kag mga pumuluyo para sa kalinong kag kauswagan. Bayanihan sa Kauswagan. Ang paghugpong kag pagbuliganay sang tanan inyo mabatian sa kahanginan. Pinaagi sa Bayanihan sa Kauswagan. Ang tagsa-tagsa may dako nga papel nga ginahawiran sa aton. Bayanihan, kaya natin to. Ang tugon sa ating mga pangarap. Magkaisa para matupad kapayapaang matagal nang hinahangad. Bawat isa ay may tungkulin. Pangarap ng bansa'y ating abutin. Sa mapayapa at maunlad na Pilipinas, may pagkakaisa at malasakit na wagas. Oras mga abiyan. Alas 12:03 sang udto. Kung may kapayapaan, may kaunlaran. Kung walang labanan, lahat makikinabang. Bayanihan, para sa atin to. Kung may kapayapaan, may kaunlaran. Kung walang labanan, lahat makikinabang. Bayanihan, para sa atin to. Bayanihan, para sa atin. Mga abiyan, maayad-ayad nga udto. Magandang tanghali po sa ating lahat. Kayo po ay patuloy na nakatutok dito lamang sa ating programang Bayanihan sa Kauswagan. Dito lamang po yan sa Spearhead Radio ng 3rd Infantry Division, ang inyong Philippine Army dito sa Western and Central Visayas. Mga abiyan, ako po si Major Cenon Pancito III, ang tagapagsilita po ng 3rd Infantry Division. And at the same time, a sitting member of the Regional Task Force on Ending Local Communist Armed Conflict Strategic Communication Cluster. Ating ang programa is Bayanihan sa Kauswagan. Mapapakinggan po ninyo tuwing Martes at Huwebes ng
tanghali, alas 12 hanggang 1:00 po ng hapon. Mga abyan, sana'y samahan niyo po ako sa loob ng isang oras para sa mga balita at impormasyon patungkol sa ating gobyerno. Ang ating unang programa po is Balita Bayanihan, na kung saan ay maglalahad tayo ng iba't ibang mga balita mula sa iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan, kung ano ba ang ginagawa ng ating gobyerno sa ating kasalukuyang panahon. At syempre, yung pangalawang bahagi po mga abyan is Istoryahan Ta, na kung saan tayo po ay maglalahad ng mga opinyon ng inyong mga kuro-kuro at saka mga kung ano pa man na pwede nating pag-usapan. At the same time also, dyan sa pangalawang bahagi ng ating programa ay atin pong babasahin ang inyong mga katanungan, ang inyong mga opinion, kung inyong mga pabati. Kaya po ang aming pakiusap sana po ay mag-like tayo sa lahat po ng nakatutok sa atin live via our Facebook page, which is Philippine Army Spearhead Troopers. Ay pwede po kayong mag-comment dyan po sa ating live streaming, at maya-maya po sa pangalawang parte ng ating programa ay atin po iyang pag-uusapan. And syempre, ang aming pakiusap po mga abyan, patuloy po nating tangkilikin ang iba't ibang mga social media platforms ng 3rd Infantry Division. Unang-una, ang ating FB page, that is Philippine Army Spearhead Troopers. Philippine Army Spearhead Troopers. Sa mga hindi pa po nakapag-like dyan sa ating Philippine Army Spearhead Troopers, ay pakiusap lamang po, palike naman po ng ating yan, kagaya po ngayon. Ako po ay nag-share. Palike po ng ating page at saka pa-share po ng ating FB page na yan. So, that is Philippine Army Spearhead Troopers. Ang programa pong ito, Bayanihan sa Kauswagan, ay may sarili din po na FB page, that is Bayanihan sa Kauswagan. Type nyo lang po yun mga abyan, Philippine Army Spearhead Troopers o kaya Bayanihan sa Kauswagan. From there mga abyan, hindi po kayo mahuhuli sa mga balita at impormasyon patungkol sa inyong gobyerno. At syempre sa mga ginagawa po natin dito sa Philippine Army, sa Western and Central Visayas, dito po sa ating FB page, dito po tayo makakakuha ng mga bagong-bago na mga balita at impormasyon patungkol sa ating gobyerno at patungkol na rin sa inyong Philippine Army. At syempre, mayroon din po tayong mga iba pang platforms. Ang amin pong pakiusap sa lahat na sundan po ninyo ang ating iba pa na social media. Alam ko, nandyan, marami tayong mga kababayan ngayon na talagang tumutulong sa atin at saka tumututok sa atin sa online. Sa ating YouTube channel ay pwede nyo po kaming sundan sa Philippine Army Spearhead Troopers. Sa pagka-ngayon po ay mayroon po tayong 76 subscribers. Anyway, konti pa lang po mga abyan, but there was a significant increase, the last time I did the program, the last episode that we have, I believe nasa 30 plus lang tayo. So, it doubled the number. So, maraming salamat po mga abyan. Punta po tayo sa YouTube, Philippine Army Spearhead Troopers po sa YouTube. Mayroon po tayong YouTube channel dyan. So, yung mga videos po na minsan ay amin napiplay dito sa page, pwede nyo rin po iyang masubaybayan dun sa YouTube channel ng 3rd Infantry Division. At syempre, para sa mga millennials, sa mga millennials natin, mayroon din po tayo, that is, we have our Twitter, Spearhead Troopers. Spearhead Troopers po ang Twitter account ng ating 3rd Infantry Division. So, Spearhead Troopers, ano ba dapat dito? Paki-follow, Paki-follow. At the same time, paki-tweet na rin ng mga kung ano man po ang napopost natin. Yung tweet ata, I believe, is parang nag-share ka rin, di ba? Nag-retweet ka, parang nag-share ka, ganyan. So, mga abyan, mayroon po tayo dyan, may iba't ibang mga ginagawa po, hindi lamang ng headquarters ng 3rd Infantry Division, pati na rin yung mga iba't ibang mga units na under ng 3rd Infantry Division. At syempre, we have to complement more yung ating pagiging millennials. We also have our Instagram account. So, lahat po ng mga magagandang pictures, yung ating mga quotes for the day, ay dyan po natin
nilalagay din po sa ating Instagram account, that is Perhead Troopers 90. So i-follow nyo lang po ang ating mga social pages na yan. And from there, marami na rin pala, no? Sa Instagram, we actually have 174 followers and 255 following. Yun. Pasensya na mga abyan at wala po akong Instagram account at hindi ko po alam yung ano. But anyway, we will learn through technology, ano. So, paki-follow lang po Instagram, YouTube, Twitter at saka FB page. At kami po ay nagpapasalamat sa lahat sa patuloy na pagtangkilik sa FB page po, which is Philippine Army Spearhead Troopers. As of now, we have 120, ilan ba? Alam ko kahapon 121,000. And that's 121,480 likers and 148,647 followers. Wow, napakarami, ano. Talagang tinatalo pa natin minsan yung mga nandiyan sa may malalaking kumpanya, ano. And with that, we all give credit sa lahat po ng mga sumusubaybay sa atin online. At kayo po yun mga abyan na kahit paman sa kakarampot nyo din na oras ay naglalaan tayo ng panahon para suportahan ang 3rd Infantry Division sa pamamagitan po ng mga social media platforms that we have. So mga abyan, tuloy-tuloy lamang po tayo, ano. As of now, I will be ending my program very early or maybe on time today kasi po I have I need to travel far pa from the station at may lakad pa po ako, may isa pa akong meeting na kailangan ko pong habulin. Medyo malayo-layo po 'yon galing dito sa aming stasyon. So we will be expect po natin we will be ending our program on time or maybe earlier. Just a heads up for everybody. So mga abyan, patuloy lang po mag-comment po kayo, ano. Marami na po akong nakikitang nagko-comment, pero tuloy-tuloy lang po tayo sa ating pagko-comment. Maya-maya po 'yan, babalikan po 'yan natin para atin pong isa-isahin at basahin po natin ang lahat ng inyong mga pamangkot, katanungan, suhestyon, opinyon o kung ano pa man, mga pabati, pa-shoutout ay maya-maya po mga abyan. So mga abyan, makatuanay kita sa mga dalagko na balita bayanihan na natipunta sa buong na siman. Yun, at mali ang pumasok. Balita Bayanihan. Namigay ang mga kasundaluhan ng 301st Infantry Brigade, Dumaraw Municipal Police Station at iba't ibang stakeholders ng family food pack sa mga ati community sa barangay Aglalana, Dumaraw, Capiz noong Hunyo 11 taong kasalukuyan. 100 miyembro ng ati ang pinamumunuan ni Pastor Elias Valencia, minister ng Baptist Church, ang nakatanggap ng food packs sa pamamagitan ng isang programa na ginanap sa cover gym ng nabanggit na barangay. Ang aktibidad ay inasikaso ng 33rd CMO Company sa pangunguna ng kanilang commanding officer Captain Ivy Arcangeles, 12IB at Dumaraw Municipal Police Station sa pangunguna ng kanilang officer in charge na si Police Captain John Almarino N. Bonyor. Ito ay sinuportahan ng mapagbigay ng mga stakeholders kabilang na sina Miss Rose Bilan ng United Kingdom at Miss Maylene
M. Miranda ng Haro, lungsod ng Iloilo. Lumahok din sa nabanggit na aktibidad ang mga miyembro ng Barangay Council na pinamumunuan ni Honorable Jesus Cyrus Hitalia. Sa kanyang mensahe, pinuri ni Brigadier General Marion Sison, ang commander ng 301st Infantry Bayanihan Brigade, ang pagsisikap at inisyatibo ng mga sundalo, kapulisan at iba't ibang stakeholders sa pamimigay ng family food packs sa ating community sa Dumaraw, Capiz sa gitna ng pandemya. Dagdag pa ni Brigadier General Sison, nagpapakita lamang ito na sa gitna ng pandemya, ang mga kasundaluhan, kapulisan at mga stakeholders ay ginagamit ang kanilang kakayahan upang magpaabot ng tulong sa mas nangangailangan. Makikinabang ang 10,000 residente ng 4 na mga barangay sa bayan ng Cuartero sa probinsya ng Capiz sa 80 milyong piso na proyekto sa ilalim ng Local Government Support Fund, Support to Barangay Development Program o kon LGSF-BDP ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCA. Ayon kay Cuartero Mayor Tito L. Mayo, ang mga barangay ng Karataya, Mahunod-Hunod, Putian at San Antonio ay malaya na sa impluensya ng Communist Party of the Philippines No People's Army. Ang 247 na taga-suporta at residente ng nabanggit na barangay ay nanumpa na rin na bumalik sa gobyerno. Dagdag pa ni Mayor Mayo, ang mga nabanggit na barangay ay matatagpuan mga 25 kilometro ang layo sa bayan. Subalit hindi na ito maituturing na liblib na lugar sapagkat madaraanan na ito ng mga sasakyan. Sa pamamagitan ng needs assessment na dinaluhan ng mga opisyalis ng barangay at mga residente, kinilala ng lokal na pamahalaan ang pangunahing proyekto ng nabanggit na barangay na may kabuuang 20 milyon bawat barangay. Base sa dokumentong ibinigay ng Department of Budget and Management o DBM sa pamahalaang panliliwigan, ang iba pang proyekto para sa barangay ay ang paglalagay ng solar street lights, pagbili ng rice harvester, pagpatayo ng health station, tulong sa mga indigents na nagkakahalaga ng 1.5 million at pagpapatayo ng level 2 potable water system at sanitation. Ang BDP ay hallmark program ng NTF-ELCAC na may layunin na magdala ng kaunlaran sa dating conflict-prone communities. Nagbigay pugay ang 3rd Infantry Spearhead Division sa katapangan ni Corporal Rodney Luces na namatay sa engkwentro ng Communist Party of the Philippines No People's Army sa lungsod ng Himamaylan, Negros Occidental noong Hunyo 9 taong kasalukuyan. Ayon sa 3rd Infantry Division o 3rd ID, ang 3rd ID ay buong pusong sumasaludo at binigyan ng karangalan si Corporal Luces. Si Luces ay tubong bayan ng Alimudian, Iloilo. Isa siya sa mga tropa ng 62nd Infantry Battalion na lumaban sa siyam na komunistang terorista sa isang engkwentro sa Purok Galaupan, Barangay Carabalan mga alas 9 ng umaga noong nakaraang linggo. Samantala, isa pang sundalo ang nagtamo ng sugat at kasalukuyang ginagamot sa isang hospital sa lungsod ng Bacolod. Siya ay nasa stable na kondisyon. Ikinararangal rin ng 303rd Infantry Brigade sa pamumuno ni Colonel Inocencio Pasaporte na nakabase sa Murcia, Negros Occidental ang katapangan at kabayanihan ni Corporal Luces. Dagdag pa ni Colonel Pasaporte, ang kabayanihan ni Luces ay nagpapakita lamang ng kanyang buong pusong pagmamahal sa bayan na makamtan ang totoong kapayapaan at kaunlaran para sa mga Negrense at sa buong bansa. Ang 303rd Brigade
na nangangasiwa sa 62nd Infantry Battalion na nakabase sa Barangay Libas sa bayan ng Isabela ay nakikiramay rin sa pamilya ng namatay na sundalo. Samantala sa ikalawang engkwentro, mga alas 10 ng umaga, isang CPP-NPA fighter naman ang napatay. Natagpuan ng mga tropa ang 7 backpacks na may laman na personal na kagamitan sa lugar ng engkwentro. Natanggap ng 117 na job seekers sa online kalayaan job fair ng Department of Labor and Employment noong Hunyo 12, 2021. Ayon kay John Mandario, Information Officer ng Dolly 6, may 4,045 na aplikante ang dumalo sa nabanggit na job fair sa mahigit 4,000 na bakanteng trabaho. Sa nabanggit na bilang ng mga aplikante, halos skilled workers, office personnel, marketing personnel at business process outsourcing employees ang mga natanggap. Inaasahan pa na tataas ang bilang ng mga hired individuals dahil sa patuloy na pag-interview ng mga employer sa iba pang mga aplikante. Ang Kalayaan Job Fair ay isang pamamaraan ng Dolly 6 sa pagtulong sa mga nawala ng trabaho sa panahon ng pandemya. Handa nang tumanggap ng karagdagang supply ng bakuna para sa COVID-19 ang lungsod ng Iloilo. Ayon kay Mayor Jerry Treñas, may sariling vaccine freezer ang lungsod na may kakayahang magtago ng mahigit 10,000 doses ng Pfizer. Kung maalala, kinontrata naman ng pamahalang lungsod ng Iloilo ang Swilig Pharma para sa pagtransport at pagtago ng mga bakuna katulad ng Pfizer, Moderna, Gamaleya at AstraZeneca. Dagdag pa ni Treñas, nagpakita lamang ito ng kahandaan ng lungsod na tumanggap ng bakuna mula sa national government. Hinihintay pa rin ng pamahalaang lungsod ng Iloilo ang in-order na 600,000 doses na AstraZeneca sa darating na buwan ng Hulyo. Samantala, nakatanggap naman ang lungsod ng 1,200 doses ng Sinovac mula sa DOH. Malaking tulong ito ayon kay Treñas para mas marami pa ang makakamit ng libreng bakuna laban sa COVID-19 sa kabila ng patuloy na pagtaas ng bilang nito sa lungsod ng Iloilo. Nagpasa ng isang ordinansa ang lungsod ng Rojas na magbibigay ng scholarship sa mga kwalipikadong residente ng lungsod na grade 12 o mga graduate ng Alternative Learning System Program. Ayon kay Mayor Ronnie Dadivas, ngayong pandemya marami ang nagsasakripisyo at nahihirapan pero ang edukasyon ng mga porsigido at matalinong estudyante ay hindi dapat ipagsawalang bahala. Sa Upod Kita Scholarship Program, City Ordinance 085-2019, ang mga aplikante ay kailangang residente at registered voter ng lungsod ng Rojas, nakatapos ng grade 12 o kahit anong secondary school o mula sa Alternative Learning System Program sa Rehiyon 6. Ang general weight average ay 85% o mas mataas pa. May combined gross monthly income ng mga magulang o guardian na hindi sosobra sa 30,000 pesos. Dagdag pa ni Dadivas na ang pandemya ay hindi dapat maging hadlang para sa pag-abot ng pangarap na magkaroon ng kalidad na edukasyon o pag-aaral. Mga abyan, amo na ang mga dalagko na balita, bayanihan ang natipunta subong na simana.
Magbabalik po ang ating programang Bayanihan sa Kauswagan. Magkalipas lamang po ng ilang sandali. Keep on commenting po mga abyan. Maya-maya po sa pagbabalik ng ating programa. Lahat po yan ay ating babasahin para po sa kaalaman ng lahat. Magbabalik po ang Bayanihan sa Kauswagan. Hindi man namin alam ang mga paghihirap ng pinagdaanan mo. O ang mga masasayang bagay na tinalikuran mo para sa serbisyo. Nararamdaman naman namin ang pagmamahal mo. Para sa amin at para sa bayan. Ang sakripisyong iyong ipinamalas para sa amin ay walang katumbas. Kaisa namin ang bayan. At ang mga mahal sa buhay na naiwan. Pati na ang buong sandatahan. Maaaring maikling panahon lang ang ating pinagsamahan. Wala naman papantay sa karangalan ng iyong paglisan. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahi. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka na ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede rin wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang iyong pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system,
posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailangan dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mabuhay na maayos at lubos, magbigay sa kapwa, magmahal ng taos. Gusto kong tikman ang sarap ng buhay, hawakan ang bukas sa aking mga kamay. Makita, makita, makita ang liwanag sa gitna ng dilim. Ayoko sa dilim, nagtitilim ang paningin ng kalayang inaasa, maibigay mo na sa akin. Mabuhay, makulay, ang luhay ialay sa mga buhay na hinalay. Ang buhay natin di kayang hamakin, iba't tanggol lang karapatan natin. Katarungan, kalayaan, kapayapaan, karapatang pagtao, kalikasan, kabataan, kaibigan. Sa buhay kong ito gusto ko. Mga abiyan, tayo po ay muling nagbabalik sa ating programang Bayanihan sa Kauswagan. Ito po ang... ako po si Major Cenon Pancito III, ang tagapagsilita po ng 3rd Infantry Division. And at the same time, a sitting member of the Regional Task Force on Ending Local Communist Armed Conflict Strategic Communication Cluster. Programa po natin, Bayanihan sa Kauswagan, ang programang naghahatid at nagdadala sa inyo ng mga balita at impormasyon patungkol sa inyong gobyerno. Nandito naman po tayo para sa ating pangalawang parte ng ating programa, Istoryahan Ta. But before that, before we proceed doon sa ating mga ibabahagi ngayong episode ng ating Bayanihan sa Kauswagan, ay gusto ko lamang batiin ang lahat ng mga nandyan sa atin online. At syempre, basahin na rin ang kanilang mga komento. Good noon, Sir Pancito, and all of our forces under 3rd Infantry Division are doubling our efforts also to catch Ka Juanito Magbanwa and Ka JB Regalado. His companions are now dead, captured, and surrender to the authorities, and we are optimistic that they will also be neutralized. They will also, when that day comes, we can say that we have achieved total peace in the province. The local government and people here is alongside in this endeavor. From Sir Albert Timada. So, Sir Albert, thank you so much po. At dito natin makikita na kahit dito sa ating programa, alam po natin na tayong mga Pilipino, tayong mga
mga community, tayo mga tao, ay talagang tutulong-tulong. And we have that common na vision. Talagang malinis natin ang ating bayan mula dito sa mga problema natin, lalo't higit sa insurgency problem that we have. So, Sir Albert, thank you po. Hello, Bogs. Kumusta? Watching from Mapuyo, Kawayan, Biliran. Keep safe always. Keep up the good work. God bless. Galing po yan sa nanay ko. At syempre, binabati ko po lahat ng mga kababayan ko, no, kahapon, nung Sunday pala, nung Sunday, happy fiesta po, happy fiesta Saint Anthony of Padua. Good afternoon, Sir Major from June Amante. Good mga sir, manalangin ang Diyos. From Sir Eduardo Subsuban. Yan. Thank you po, Sir Eduardo. Peace be upon us and a lovely noon, Sir Major Cenon, sa lahat ng Spearhead Troopers, sa kapwa ko viewers, sa anak ko sa 88 IB at 82nd IB. Ingat kayo lagi. From Ma'am Noor Shakira Benti Abdullah. Very avid fan talaga natin to si Ma'am Noor. And I believe, hindi pala. Si Ma'am Noor ba yun? Nagpadala ng cake dito sa opisina? Hindi pala si Ma'am Noor. Ma'am Noor, wala pa daw cake mo. Sa birthday ni DJ Roland. At sa nagbigay ng cake kay DJ Roland, maraming salamat. Nakakain po kami lahat. Nabusog po kami. Sir, good morning. Kailan po ang kota ulit ng CSC dito sa Iloilo? From Romelin Bargat. As of now, wala pa po. Pero antabayanan nyo lang po ang mga announcement natin dito sa ating programa at sa iba pang programa na under the Spearhead Radio. Huwag po kayong mag-alala. Pinatapos lamang po natin yung processing ng mga nauna. And most likely naman ay magkakaroon ng sunod na quota pa at kailangan pa po natin ng dagdag na sundalo dito sa 3rd Infantry Division. So maya nyo lang po, paki-follow nyo lang yung ating page. Anyway, we will be prompt in our posting of announcement para po sa ating candidate soldier. May mga may mga hurdles lang din tayo. Pagpasensyahan nyo na po. We are on pandemic at kaya kahit nga yung unang quota is medyo nahihirapan, may mga challenges tayo along the way, paano mag-recruit ng mga bagong sundalo. But all of this are being taken care of. Yung mga kasalukuyan natin na sitwasyon is also being taken into consideration kasi kami naman po sa Philippine Army ay napakiingat po talaga na hindi makontaminate yung aming mga kampo. Kasi we have to accept the fact that soldiers have that risky behavior. Ang pag sinasabi kong risky behavior po, ibig sabihin po kami po ay palaging lumalabas. Nandun sa tao, nandun sa komunidad. So we have really to maintain na itong ating mga kampo ay talagang free from COVID-19. Otherwise, when one of us will become a carrier, baka po mas malaki ang problema natin. Kaya ganun na lamang po yung pag-institutionalize ng mga measure ng aming pamunuan, paano pa talaga, lalo tigit yung aming kampo sa Hamindan, sa headquarters ng 3rd Infantry Division, sa Camp Peralta, Hamindan, Capiz, ay talagang very stringent po yung mga measures na pinapatupad dyan para hindi po natin makontaminate yung ating kampo. So, kami din po, kung kami lang talaga ang papapiliin o ang gusto lang namin ang masusunod, ay talagang matagal na kaming nag-recruit ng mga sundalo. Kasi we have to replenish. May mga nag-retire po, mayroong, sabi nga natin, may nalalagas along the way on our ranks, may mga hindi pumasa doon sa standards na pinapatupad ng Army. So we have that attrition. So dapat tuloy-tuloy po ang recruitment ng Army. However, for now, medyo slow down muna tayo sa recruitment, kaya pasensya na po sa iba na talagang hinahangad din o talagang nangarap na maging sundalo. In due time po, ay makakapasok din po tayo sa pagiging sundalo o mapapabilang din tayo sa hanay ng Philippine Army. Good afternoon, Sir Major Cenon. Keep safe and God bless, from Edith Fidel Ilagan. So, Ma'am Edith, thank you. Good noon, Major Cenon. Blessed Tuesday ahead and God bless to you.
from Princess Gold, top fan po natin dito sa third ID. Supporter, Barido Daidiz. Good noon sir, keep safe po. Same, likewise po Ma'am Barido Daidiz. Good PM sir, watching from Purok Pag-asa Poblasyon, Lake Cebu, South Cotabato, Bruno family from Amada Bruno. So Ma'am Amada at saka sa lahat po ng mga taga Cotabato. Kumusta po kayo dyan? Hindi man po kayo kaparte ng 3rd Infantry Division, hindi po kayo under the area of responsibility ng 3rd Infantry Division. Kami po bilang mga kasunduluhan, kami naman ay mayroon din mga kapatid sa profession of arms dyan sa inyong area. At thank you. Supporting 3rd Infantry Division is actually supporting the entire Philippine Army. So thank you po sa inyo. Good afternoon, sir. Watching from Riyadh, Saudi Arabia. From Ayeri Season. So ito si Ma'am Ayeri Season, palagi ko na rin nakikita ito dito sa At saka napakarami talaga ng mga OFWs natin na sumusubaybay sa ating programa. Maraming salamat po sa inyo. At least in our own little way is mafi-feel po ninyo na nasa Pilipinas kayo. At in our own little way is you will have that sense of belongingness. Dito po sa 3rd ID, dito po sa Spearhead Radio, dito po sa Philippine Army Spearhead Troopers, kaisa po kayo, kapamilya po kayo ng 3rd Infantry Division. Pa-shoutout DJ from Charlene Marinduque, Caburnay. Taga saan po kaya si Ma'am Charlene? So, message lang po, Ma'am Charlene. Thank you po, thank you. Good afternoon, watching from 1503rd CDC in Surigao del Norte from Rafi Kusong Ising. Yan, mga CDC po natin. Ang mga CDC po, yan po yung Community Defense Center. Usually po, nandyan po in every provinces that we actually have CDCs. Ito po dati yung mga in charge sa mga ROTC programs po natin. And even up to now, they're still in charge. And also, they are in charge with yung reservist affairs natin, yung mga community defense centers natin. So, kami po ay patuloy din pong sumasaludo sa mga miyembro po ng reserve force ng ating Armed Forces of the Philippines, maging sa Army, Navy, or Air Force. We know for the fact na ang laki din po ng na-fill in nila na gap in terms of delivery of basic services. Sa mga ibang pagkakataon talagang we commission itong mga reservists po natin para tulungan po tayo sa ating mga ginagawa. Kagaya dito sa Iloilo, I am a personal witness na kung saan noong there's a heightened efforts of against COVID-19 ay natap din po natin ang mga reservists natin, and very willingly they have volunteered themselves to be part of our efforts. Yung mga quarantine control points po natin, kasama po natin sila dyan. Alam ko mayroon silang ibang trabaho, pero dahil gusto nila na mag-alay pa ng kanilang serbisyo, ay they do it through the reservist program of the Philippine Army. Thank you po sa inyong lahat. Good noon, Sir Cenon. God bless from Jenny Gilyarawan. Si Ma'am Jenny din po. Avid fan ni DJ Roland. At saka sa lahat ng programa. Good noon, sir. Hi to all members of Spearhead Band, especially to Mariel, Jaya, Letlet, and Butch from Juan Suelto. Wow. Ang ating, kung inyo pong natatandaan, dito po at play po yan, ang iba nilang mga music sa isang programa natin. Sundalong Musikero, play po natin yan. We have to cater yung talents, yung skills ng ating mga kasundaluhan na hindi lamang po sa bakbakan, magagaling, kundi pati sa kantahan. Nandyan na po, all in po dito sa aming organisasyon. At we have to show that to you kasi ang iba kasi na impression sa ating mga kasundaluhan is that ang sundalo are stiff, ang sundalo ay dinumero, 'di ba? Ang sinasabi nila. Hindi po. Kami po na mga miyembro ng Philippine Army ay tao lang din po. Kung ano po ang ginagawa ninyo, most likely yun din po ang ginagawa namin sa Philippine Army. So, may kumakanta,
nagbabasketball, may mga sports, lumalangoy, and everything. May mga asawa, may anak, may tatay, may nanay. Just like you, just like any other else. So kami po ay tao. Tumatawa at minsan din umiiyak. Yan po ang katotohanan ng ating mga kasundaluhan. Sir Major Cenon, nag-aabang po kami ng live or recorded cover song nyo po nila Ma'am Rona sa Sundalong Musikero. Ganun ba? From Ma'am Noor Shakira Benti Abdullah. Ang napag-usapan po kasi namin, Ma'am Noor, is kayo po muna magpadala daw. Kasi kumanta na po sila DJ Roland, sila Von, sila Michael, kumanta na po sila sa program. So baka naman daw po ay pwede rin kayo ang magpadala ng inyong recorded na kanta at ipiplay po natin sa Sundalong Musikero. So tama po ba yun, Ma'am Noor? So, Ma'am Noor, i-record nyo lang po, parang naka-selfie. And we will play that sa Sundalong Musikero. But anyway po, in due time po, medyo busy lang po talaga na hindi siguro tayo nakakapag-record. But kung yan po ang kagustuhan ninyo, we will give that. Pero aantayin ko muna po, Ma'am Noor, ang video po ninyo para ma-play po sa Sundalong Musikero. So yan po mga abyan, ang mga nag-message po sa atin online, sa nag-participate sa live stream natin. At sa mga hindi pa po nag-comment, may mga pa-shoutout po, ay tuloy-tuloy nyo lamang po na i-comment dyan sa ating comment section. At I think mayroon pa pong iba, thank you, Major Cenon, for the information updates. God bless and more power from Princess Gold. Bago matapos ang buwan, sir, para sa kanilang tatlo na may birthday this month from Noor Shakira. Talaga, sige, Ma'am Noor, basta ipadala nyo po yung video nyo bukas para magawa po namin within the month yung amin. So, hello po, sir. Good afternoon. Watching from Masbate, from Mar Duran. So, thank you po. And alam ko may pa-shoutout pa dito. Pa-shoutout DJ from Charlene. Nasabi ko na to. Charlene Marinduque Caburnay. So, sa lahat po ng nakaantabay sa atin, maraming salamat po sa inyo. Ayun. Anyway, yan po mga abyan, kung may mga pa-comment po tayo, ay mamaya po ay atin po iyang babalikan. So, konting information lang, So, we just have to make some updates for today. Unang-una po about Corporal Luces po, yung isa naming sundalo na namatay sa Himamaylan, ay ngayon po ay nasa Jordan Guimaras na po ang kanyang katawan. Na dala po natin ito nung isang araw sa may Jordan Guimaras sa pamamagitan ng kanyang unit, 62nd Infantry Battalion. Atin po matatandaan na siya po ay taga Alimudian, Iloilo, pero nakapangasawa po siya ng taga Jordan Guimaras. Kaya po dinala natin doon sa kanyang asawa at sa kanilang munting bahay. But I believe yung family niya ay nag-decide na siya ay dadalhin sa kanyang final destination sa Alimudian pa rin, doon sa kanyang bayang Sinilangan. So, we are still coordinating with the families. Initially is 17 at dadalhin po natin siya pabalik doon sa Alimudian, Iloilo. On the part of the 3rd Infantry Division, kami naman po mga kasunduluhan ay todo suporta para po dito sa patuloy na pagpupugay natin sa kabayanihan na ipinamalas po ng isa sa mga sundalo natin, si Corporal Rodney Luces. So makakaasa po kayo mga abyan, by and by po we will give you updates on what had happened to Corporal Luces. We have to pay respect. We have to wag po nating kalimutan ang kanyang mga nagawa sa bayan. And also, ang inyong pong 3rd Infantry Division, as an update, may mga COVID efforts po tayo kahit dito sa Iloilo o kaya sa siyudad ng Bacolod, ay patuloy pa rin pong nag-o-augment ang ating mga kasunduluhan. Kagaya ng balita kanina, may mga distribution of food packs. At gusto ko rin magpasalamat doon sa mga sino ba to? Yung ating mga
stakeholders na nagbigay suporta po, lalo tigit kay Ma'am Rose Villan ng United Kingdom. Thank you po doon sa mga food packs. Kami po sa Philippine Army ay naging katulong lamang doon sa we do the transportation, we do the manpower para po doon. But in terms po ng mga goods ay galing po yan sa mga stakeholders po natin na talagang sumusuporta at nakikiisa doon sa ating mga kababayan. And also we have actually deployed dito sa Iloilo mga additional force para po sa mga quarantine control points. Sa Bacolod mayroon tayong mga additional na contact tracers na pinadala, and all in the same intent na sana we've been through this for so long already, na sana sa pagtutulungan natin ay we will emerge victorious over our fight against COVID-19. Malapit na siguro mga abyan. Alam ko hirap na bawat isa, pero with the resilience of every Filipino people, alam ko kakayanin natin to bilang isang bansa, bilang mamamayang Pilipino. Kaya po kami po sa Philippine Army, ang aming commitment po na patuloy na magbigay serbisyo, magbigay tulong sa kung anumang pamamaraan na kaya po ng Philippine Army. At bago po ako magtapos, I still have about 9 minutes. Gusto ko lamang pong i-side sweep, isa siguro. May isa po kasing sulat na pinadala po yung Bayan Panay. Sinasabi, this is with regard to yung incident po noong kailan ba ito? Nung Monday or nung Sunday po, June 13, na kung saan sa isang drug buy-bust operation po ay may nahuli na kagawad ng barangay for illegal possession of illegal drugs. At doon po kasi sa isa sa mga na-recover po sa kanya ay mayroon pong card doon na nagsasabi na he is an agent of the Philippine Army. So, at ang sinasabi nitong Bayan Panay is ito daw ay katotohanan ang we are commissioning criminals para doon daw po sa mga riding in tandem na ginagawa. Sorry, wala po kasing nagsulat dito kung anong pangalan nitong taga-Bayan Panay. At sinasabi pa niya na well, we know who is Bayan Panay. Walang ibang ginawa to kundi maghasik ng mga bagay na puro kasinungalingan. So, there is no truth po na itong si Mr. Jade Cathedral is one way or the other connected with the Philippine Army. Yan po ang katotohanan, at yung kanya pong presenta na mga ID na nagsasabing Army ay mga peke po yun. Mga peke po yun, at ito po ang opisyal na pahayag ng 3rd Infantry Division. The 3rd Infantry Division categorically denies ties with certain Jade Cathedral who was nabbed in Oton for the possession of illegal drugs. Neither his identification card nor the mission order found in his possession is among the authorized documents of the Army. Such fake cards and papers suggest the criminal intent, thus should face the full consequence of the law. Mr. Cathedral is in no way connected with the Army, much more that he is receiving any remuneration from the Army, as what Bayan Panay has insinuated. The Army shares the highest standard of discipline that recognized the Armed Forces of the Philippines as the most trusted government agency in the recent survey. We don't tolerate infractions from among our ranks, more so with people who identify themselves as part of our organization. Bayan is too foolish to quickly brand the Army without even substantiating their malicious allegation. We challenge them to bring reliable evidence that Cathedral was used by us or commissioned by us to commit crime. Bayan should know this, as it doesn't require much intelligence to comprehend. Otherwise, they are once again firing their old rhetorics of insulting the intelligence of the people
and exemplify the definition within them, the definition of being dumb. May bayan remember that no less than the founder of the Communist Party of the Philippines, No People's Army, a terrorist group designated terrorist group as one among their kinds. So, quoting Joma Sison, there are three processes by which the Philippine Revolution is to be advanced. This includes the building of Communist Party of the Philippines, the building of the No People's Army, and the building of the National Democratic Front. The Communist Party of the Philippines was established on December 26, 1968 as the Marxist-Leninist Party of the working class. This party is supposed to be the standard bearer of the working class, which is the class that is most progressive, productive, and political force of the Philippines. It is true that a minority class, especially that only party which represent it, cannot win the Philippine Revolution by itself. At any rate, even there are forces of armed revolution, there are legal democratic forces in the Philippines. The biggest of these is Bagong Alyansang Makabayan or Bayan. In short, it has a membership of more than 2 million members and more than 1 million member organization, 1,000 member organization. It's the biggest component organization are Kilusang Mayo Uno, which is the labor center, the Pambansang Kilusang Magbubukid, which is the Kilusang Magbubukid ng Pilipinas or KMP, Gabriela, the Women's Alliance, League of Filipino Students, Alliance of Concerned Teachers, and so on. As I have earlier pointed out, Partido ng Bayan, founded last August 30 and 31, was an outgrowth of Bayan, the big coalition, end of quote. With this, who are the true criminals? Their guilt may be magnanimous, that to cover their foul odors lingering on our people's consciousness is their attempt to malign the Philippine Army after gaining the people's admiration. May God bless them with more wisdom. Yan po ang pahayag namin sa 3rd Infantry Division. Wala po tayong talagang magawa dito sa bayan. Lahat na lang ng negatibo. Simula pa man noon, kahit sinong presidente, sinong nakaupo dyan, walang ibang nakikita sa ating bayan kundi ang lahat ng kapangitan. At much more, very sad, very sad na ang kanilang mga representante ay pinapasahuran pa ng bayan ng natin, mga Pilipino, and yet ang kinakalaban din ay gobyernong Pilipino. Nakakalungkot kayo, bayan. And I'm challenging them, even if they want a debate against me, I'm open always for debate against this bayan and what they have been doing for this. Hindi po kami nagsasabi, teroristang grupo po kayo, sabi ni Jose Maria Sison. So, with that po mga abyan, ang oras po natin is 12:57 but I have to cut short this program. Sabi ko nga po kanina is mayroon po akong very important na pupuntahan po or mayroon pong commitment po ako na kailangan pong magbiyahe na medyo malayo-layo po. So mga abyan, yan po ang ating programa. That's our edition for June 15 ba ngayon? June 15 edition of Bayanihan sa Kauswagan. Magkikita-kita po muli tayo sa araw ng Huwebes. That would be 17. June 17 po, alas 12 hanggang alauna pa rin po ng tanghali, ating programang Bayanihan sa Kauswagan, ang programang maghatid sa inyo ng mga balita at impormasyon patungkol sa inyong gobyerno. At syempre mga abyan, ako po si Major Cenon Pancito III. Muli po ako po ay nagpapasalamat sa inyo sa patuloy ninyong pagtangkilik hindi lamang sa Bayanihan sa Kauswagan kundi sa ating Spearhead Radio as a whole, sa ating 3rd Infantry Division as a whole. Mula po sa pamunuan ng 3rd Infantry Division, sa ngalan po ng aming commander, Major General Eric C. Binoya, maraming salamat po. And with that, patuloy pong sumasaludo ang 3rd Infantry Division sa inyo. Bring the noise! Mabuhay na maayos at lubos, magbigay sa kapwa, magmahal